Ready na? Oh my gosh, kinakabahan ako. Ayaw magsalita. Ready na? Ready na? 1, 2, 3. Open your eyes. On! Hi, this is Elle and welcome sa isa na namang makeover. Ang makeover natin ngayon is itong studio unit na to, which is kay S and Eric. Halika. Ayaw ka maglakad. Halika na. Hello. So, kwentuhan nyo tayo. Kami. Ano ba tong space na to sa inyo? Every weekend, Friday night, umuwi kami Ah, dito. talaga. Friday night. So basically, bakasyonan nila to. Yes. Rest house, gano'n. Rest condo. Rest Yun yung condo. peg natin dito. Staycation, every weekend. Para sa staycation nila, kumpleto sila sa gamit. As in, para silang nakatira full time. So, anong size nito? 22 square meters yung living space. Okay, 22 kasama yung bathroom, di ba? Pero ang laki ng banyo, so I'm assuming nasa 16 lang to, no? Kung mga ganon. So, medyo challenging ang space natin dito. Ang goal natin dito sa space is, ano ba? Siyempre, mag-relax kami. Tapos, Feeling pang staycation talaga. Yung pagpasok nyo dito, parang kakalimutan nyo yung trabaho. yes, exactly. Yun yung gusto nyo. Yun talaga. Lahat ng bagay. Walang responsibilidad Wala. pagdating dito, basically. Talagang relax na relax yung isip, ganyan. Okay, yun lang. Start na natin itong makeover. Bye! First day ng makeover. Ayan na. Ano nang nangyayari? Wala pa. Patapos na. Ito na yun. Ito na yung reveal natin. Pinipaint natin yung buong space ng white. Tapos, yung pangarap nilang takip niyang aluminum na yan. Yan na, lalagyan natin ng cabinet. Ano pa? Marami pa. Didiscuss na natin yung design dahil di pa nila nakikita. Parang yan. Light blue. Ito. Nakikita mo naman. Dito ba ako? Ay, sorry. Naraman ba tayo? Tapos mag-mirror ako ng half dito. Dito. Gagawin, bibili ko na yan. Oo, parang gano'n. In terms naman sa look, ano ba yung na-envision nyo para dito? White and wood. Okay. Yun naman actually na ngayon yung mga binibili nyo ng Yes, gamit eh. oo. White and wood na. Siyempre, inspired kami sa mga videos ni Miss Elle. Tapos, yung talagang pares kasi namin na gusto is sunset. Sunset yung parang colors. colors. Parang So, pops of, Okay, white and wood pero may pops of Yes. yellow, orange, ganyan. Blue, parang Blue rin, ganun. parang Oo. with the sky, basically. Yes. Parang ano, ay, ang cute. Ganun. So, alam nyo naman yung hilig ko sa sunset. Kami din! Talaga, sobrang love ko talaga yung sunset. So, yun yung gusto natin dito. Para sa design nitong space na to, ang gusto kasi nila is sunset-inspired, ganyan. Dun sa bed area natin, maglalagay tayo dun ng wood trim. Tapos, yung lower part is ipipaint natin ng light blue lang. Yung ibabaw is white. And maglalagay tayo ng curtain na parang rust color, ganyan. And dito sa ibabaw ng bed natin, syempre yung mga photos nila, family photos nila na dun pa rin sa color scheme natin. Para dito naman sa kitchen space, syempre kikip lang natin lahat ng mga existing cabinets nila. Pero magdadagdag tayo dito ng cabinet sa ibabaw ng range hood niya. Then, dito naman sa kabilang side is shelves para additional storage. I-extend natin to ng konti. Maglalagay tayo dito ng shelf. Magiging fluted panel tong buong yan. Nandiyan natin ilalagay yung TV nila. Meron din tayong pa-shelf dito sa ilalim. Ang request nila is yung extendable na table. So, yun ilalagay natin dyan. And, mag-aano tayo ng half-round na mirror. Tapos, piplay natin yung color ng orange and blue. Maglalagay tayo dyan ng feature accent wall na may sunset vibe. Ano yung mga function na kailangan nyo para dito? Right, number one. Siyempre, storage. Oo. Anong storage ang kulang? Yung hanging sana. Okay. More on sa pagdating sa utensils and yung sa kitchen. Sa kitchen, actually, kulang bitin yung Kulang. nasa counter lahat yung gamit nila sa kitchen. Nandyan, nasa ibabaw ng washing machine. Hindi nyo naman kailangan ng full-time na mga closet, ganyan. Kasi hindi pa naman kayo full-time Hindi dito. naman. Parang hindi masikip. Pero, laruan ng kid. Mga storage niya for the Yes. toys. For the Ganyan. toys. So, Original. gawin natin very functional. Pero hindi niya kailangan ng exage na sobrang puno. Ay, ano bang gusto niyo i-add na furniture? O kayo Yung ba? sa TV sana, kasi hindi pa talaga kami bumili. Yung TV nila nasa sahig. Nasa sahig pa siya. So, ilagyan natin ng tamang pwesto yung Yes. TV niyo. Hello! Ito na, oh my God. Ang cute. Hindi ikaw, yung space.
Ayan na yung panel natin. Tapos, nag-install na tayo ng shelf dito. Ayan na yung nagaganap. Lahat wala na tayong gagawin. Sure. Maglalagay na lang tayo ng mirror dyan. Magkakabit ng shelf dyan. May mga wood panel na tayo. At today, mag-a-arrange na lang tayo. Magda-decorate. Let's go! Dito na rin yung mga furniture natin. Ayan yung table natin. Tapos, meron tayo dito shelf with storage. Yan yung toy storage nila. Itong cabinet nila na to, mababa. So, nagpa-add ako ng shelf na patungan yan. Additional shelf dito sa kitchen. Yan. Nice. Lunchtime. Thank you. Thank you. Eric and S. Salamat sa pa-lunch. Oo. Oh. Wait. Yun ako, yun ako. Meron tayong pailaw para sa sink niya. Ay, ito naman. Di ba? Ayan. Nice. Ito na rin pala yung tiles. Ang ganda. Ang nice. Tapos, pindot-pindot ng ganon. Layo ka. Eh, sorry. Natusan mo pa ako. Teka lang. Layo ka! Layo ka! In terms naman sa mga artwork sa walls, ano bang gusto nyo? Actually, meron na rin kami mga captures ng sunset Ah, na kami talaga? yung subject. So, Yun nilalagay natin sa wall. Yung photo niya ng sunset. So, ganyan. Ay. Okay. So, ipa-personalize natin. Staycation vibe, pero personalized. Yes. Yan yung gusto natin dito. So, yung artwork natin, ang request nila is i-print natin yung mga sunset photos nila. Kasi yun yung gusto nilang theme dito. Sobrang cute ng mga picture. Look. Di ba? May paganyang drama. Ayan yung daughter nila. Tapos, look. Ang cute. And, yan. So, lahat ng mga display natin picture dito is mga shot nila lahat. Kaya, alika na, kabit na natin. So, ang budget natin dito is max ng 70K. yes. For everything For dito. everything. We'll see kung ano yung ma-achieve natin. Ano yung na-expect nyo? Actually, even before pa, nila ako na talaga. Even before pa, alam naman namin na maganda yung kalalabasan. Hindi lang namin alam kung gaano kaganda. Even before pa talaga, mararating ko lang eh. Sure na siya. Sure talaga kami kasi Ini-imagine na namin kung ano magiging reaction namin. Ay, so excited na akong gawin to para makita ko yung reaction na yon. We'll see. Yan na yung pa-sunset mirror drama effect natin dito sa dining nook. Tama ka yan. Sakto. Yes! Oh, sakto, di ba? Kunti na lang. Talaga ba? Kaya lang, uwi na kami. Syempre meron tayong pa-throw pillow dito. Sobrang cute ng mga binili natin. Sunset inspired. Kaya ganito. Ayan. Finally, tapos na natin itong 22 Square M Sunset Inspired Condo Makeover and I can't wait to share sa inyo. Kaya alika, tour ko na kayo. So, pagpasok nyo dito, wala naman tayo masyadong binago. Ito pa rin yung shoe rack nila. Pinaint lang natin na white. Tapos, naglagay tayo ng sunset photo nila para ito talaga yung nag-i-inspire agad pagpasok mo dito sa space. And, syempre, naglagay tayo dito ng mirror dahil nagre-request sila ng full-length mirror. So, sobrang perfect nitong area na to para doon. Tapos, dito, nilagay lang natin ito na existing hook nila. In-install natin. Tapos, tinakpan lang natin yung breaker para hindi siya visually annoying dito sa space. Ito na yung existing nila na
cabinet. Pero kung naaalala nyo, ang height nito parang hanggang dito lang. So para ako, paano ba natin to gagawin pang mas functional? Kaya pinatong natin siya. Pinagawa natin tong shelf na to para meron silang additional storage. Tapos visually rin, mas may height siya. Para itong hallway natin, parang mukha siyang separate space. Ito yung nagsiseparate dito sa pinaka-main space natin and sa hallway natin. Dito naman sa kitchen, ang request lang nila dito is gawin din siyang mas functional, dagdagan ng storage. So, ang una natin ginawa is dun sa ibabaw nitong range hood natin, ilagyan natin siya ng cabinet. And then, dun sa ibabaw ng fridge at saka dito sa side na to, naglagay lang tayo dito ng shelves. Cute lang kasi sa totoo lang, ang gaganda naman ng mga gamit nila dito, yung mga container nila, kanila to lahat. So, syempre, functional niya. Tapos, ang ganda pa. Isa rin sa request nila dito is gusto nila ng liwanag dun sa sink area kasi nandito lang yung ilaw natin. Kaya, nagpalagay tayo dito ng lamp para pwede niyang ilipat-lipat, ganyan. Tapos, very functional lang yan. And isa pa, nag-add tayo nitong backsplash tile natin. So, ang goal natin dito sa kitchen is very fresh lang. Kaya, ang pinili natin is white na color din lang with parang brown na grout para bagay dito sa look natin. So, ito yung ating cute na wall. Oh my God. Sobrang happy dito sa look niya, as in, kasi ang gusto nila dito sa space is white lang, wood lang, ganyan. Kaya, nirepaint natin lahat actually ng fresh white color lang. Pero, hindi pwedeng white lang kasi nga sunset nga tayo. Hindi naman white ang sunset, di ba? So, kung i-highlight yung pinaka-dining area nila, dining space nila, nagpalagay tayo ng parang half-round na mirror. So, parang yan yung pa-sunset na siya dito. Kaya light blue tong ilalim, tas ito light orange tayo. Pero at the same time, ginawa natin dinugtong natin yung round na light orange dito sa baba. Visually, very appealing dito sa wall na to. Tapos, meron pa tayong pa-wood trim dito sa left and right. Parang ito yung nagsiseparate dun sa accent natin. And yung wood trim na yan, mamaya makikita nyo throughout the space. And syempre, meron tayong pa-wall lamp dun sa magkabilang side nitong wall na to para talagang na-frame. Like, nabuo tong overall feel nitong dining nook natin. And, itong pinaka-table naman natin, I'm so excited para dito. Dahil, ang request nila is gusto nila ng expandable table. Kaya yung budget natin, malaki yung nilaan natin dito pero parang hindi pwedeng hindi ko bilhin tong table na to para sa kanila kasi sobrang perfect nga to para sa gusto nilang gawing function itong space dahil itong table na to is nag-e-expand siya to 6-seater. Kung gusto pa nila magdagdag, pwede pa tong 8-seater sa totoo lang dahil malapad to pag naka-expand. Tapos, pwede mong ibaba to kung gusto naman nila ng maluwag lang. Pwede lang siyang parang foyer table lang dyan. Kaya, sobrang perfect talaga para dito sa space. Tapos at the same time, meron siyang drawers sa magkabilang side. So, additional storage pa nila yan para yung ibang kitchen stuff nila, pwede nilang ilagay dito sa table na to. And syempre, for another punch ng parang orange and sunset color, binili natin tong dalawang orange na accent chair na ang ganda lang, bumagay lang siya. Makita nyo, bagay siya talaga dun sa lahat ng colors dito sa space na to. Mga extra chairs nila, nilagay lang natin dito sa corner para pag may bisita, pwede nilang gamitin yan. Kaya, ay, super love this side talaga. Tapos, ito namang TV wall natin. Unang-unang naisip ko actually is gusto kong ilagay itong parang storage bench na to kasi may mga lalagyan siya dito dahil nagre-request siya para lalagyan nila ng toys, extra storage nga, ganyan. So, nung sinukat ko siya, mas mahaba siya dahil yung wall natin hanggang dito lang talaga. So, para ako, naku, paano na yan? May excess. So, ayan yung naisip natin. Nilagyan natin to ng extension, tapos itong loob, nilagyan natin ng shelf. So, additional storage na naman tayo dito. Sobrang perfect kasi yung TV na nabili nila is 55-inch. So, sakto siya dito sa wall natin. And then, itong buong back ng TV is nilagyan natin ng parang fluted panel na light wood lang dahil yun yung color nga natin dito. White, light wood with the orange, with the blue, ganyan. So, nabuo talaga tong space na to. Ang cute nitong wall na to. Like, sarili siyang statement. Tapos, itong buong shelf na to, maliban sa storage, sa totoo lang, dahil marami silang bisita, nagpalagay lang tayo ng ganyan dahil pwede rin na upuan. Ayan. So, like, double purpose lang lahat ng mga bagay dito. As in, nag-work lang talaga tong mga naisip natin dito sa space na to. Then, ito yung ating window wall. Sobrang umpisa pa lang, parang naisip ko siya kasi gusto ko ng curtain na rust color, na deep orange, ganyan, para talagang maano natin yung sunset vibe. So, itong curtain na to is blackout.
Talagang didilim tayo dito pag sinara natin siya. Pero ayan, ang ganda lang yung accent. Tapos itong gitna natin, naglagay lang tayo dito ng sheer para pag naka-open, meron pa rin nagfi-filter ng light. Tapos, like, ang ganda lang nung effect nito, na-frame niya talaga tong buong wall na to. Tapos, itong bed area, kinip lang natin siya. Nandito na yung original na bed nila. Pero, syempre, kailangan natin siya gawing mas special. Yung sinasabi kong wood trim na nandun sa dining space, nilagay natin dito sa gilid para visually ma-separate tong bed area dun sa kitchen area. Tapos, meron din tayong wood trim pababa, paikot dito sa space. Yung lower part is, pinaint lang natin ng very light blue. Yun din yung light blue na makikita nyo dun sa dining space. Parang may pop of something lang, pero majority white pa rin, fresh pa rin, ganyan. Ang ganda lang ng combination nitong parang rust orange natin with the blue. Very, ewan ko, ang striking niya. Parang nag-pop lang talaga lahat ng bagay. Tapos, syempre, yung request talaga nila is itong mga photos nila na actually sobrang cute. Like, talagang career talaga ang sunset vibe natin dito. Like, yung color scheme niya, bumagay. Tapos, syempre, meron tayong palight dyan para sa cozy vibe dito, sa mood vibe dito sa space. As in, nabuo lang talaga itong sunset condo natin. So, ito na yung ating makeover. As in, ang cute. Wala tayong binago sa layout dahil nga very limited yung space natin. So, tama na. Saktong-sakto na yung ginawa nilang layout. Pero, pagdating sa functionality, mas dinagdagan pa natin. Ang dami nating nadagdag na storage, pero wala tayong dinagdag sa footprint ng space. Alam mo yun? Like, nagpatong lang tayo ng additional storage, nag-extend lang tayo dyan, yung mga furniture natin, double purpose. Sa walls tayo nagdagdag. Kaya, like, ang luwag pa rin nung feel ng space, pero ang dami nating nailagay. As in, gusto nga nilang ma-feel yung sunset vibe dito, which is, nilagay natin siya, pero yung sakto lang, very fresh pa rin nung feel. Yung budget naman natin, ipa-flash na lang natin dyan yung breakdown. Ito yung na-achieve natin dyan sa budget na yan, and sobra kong happy talaga dun sa result, dun sa overall feel nitong space, and sobra excited na akong i-reveal sa kanila, i-share sa kanila tong bagong condo nila. Kaya, hopefully, magustuhan din nila. And, alika na, tawagin na natin sila. Let's go! Go! Tapos na ha, walang didilat ha. Wait lang. Eh, syempre, nakatingin na siya. Huwag ka muna magre-react ha. Okay, abante. Okay. Wow. Wait lang. So, imagine ninyo yung itsura nitong condo nyo before. Oh my Okay. gosh. Ano yung itsura ng space? Ready na? Oh my gosh. Ayaw magsalita. Ready na! Ready na! 1, 2, 3, open your eyes. On! Ito kaya. May tiles. Tapos, ay, yung pangarap mo. Sunset. Oh my God! Ay, may mirror na dito. Wow! Oo nga! Ulit. Para naman meron kayong ano. Tapos kinabit na namin yung hook nyo. Ay, hindi ka napansin, tumangkad yung cabinet. Oh my Oh, God! man. Bago tong condo natin ang natigil. Right? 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 Gusto mo? You like it? Hindi. Hindi ata eh. Hindi mo ata like eh. Tapos dito, wala. Drama lang. Sayang ang view. Sayang ang view. Kasi ang cute na camera. So, ano favorite part? Makakili pa ka. Hindi mo pwede lahat. Sige mo. Hindi kami Pwede na kayo mag-invite. Pwede na pumarty dito. Ganun. Happy? Super. Success. Success. Hopefully, ma-enjoy nyo tong space na to and talagang makapag-invite kayo dito. Yun lang. Thank you.